Naputulan ako ng internet today. So yun na nga, naputulan ako ng internet because madaming nangyari ng mga nakaraang araw. I forgot that I have to pay. Hindi ko pa kasi na-activate yung online account. Nagbabayad ako over the counter doon. Tara, let's go! Yan yung advice. Diyan ko binibili lahat ng electronics ko. Diyan din ako nagbabayad ng telepono. Diyan din ako nagbabayad ng internet. Bibili rin ako ng SD card. Hello! I'm going to pay for my internet. Oh, Around 600 bahts every month. Yung mga SD cards na available. 32 GB. Ito din. 250 lang. 690 bahts. 120 GB. So, bale ito, maliit na shop lang naman siya. Pero, madami ka naman ang magbibili. Like this. Yeah. Kailangan ko ba ng bago nito? At today, nagsasara na sila. Kaya, binibilisan ko lang. Table, keyboards. Okay siya, no? But maybe next time. So, yun nga. Gabi na, nagugutom na ako. Pero, dadaan pa ako ng 20 baht shop. Para siyang Daiso. O kaya, parang 100 yen shop. Bili ako ng Mighty Band or something. Basta. Pakita ko na rin sa inyo kung ano yung makikita dun sa shop na yun. Tapos, magdi-dinner din tayo tonight. Dito na tayo sa 20 baht shop. Dito ko binibili lahat ng mga kailangan ko. So, pasok tayo. Lika. Hindi ko alam kung para saan tong flag na to. Pero palagi ko siyang nakikita. Pinakikita ko lang yung mga things na parang I think unique here. Like this one. Offering tray yata ito. 20 bahts. So, dito yata ilalagay yung food or any kind of offering. Maybe money. Tapos, ibibigay nila sa temple. This is another design. Lotus flower design. How much? 20 baht. Yan. Nice, no? Cute. Siguro pag uwi ko ng Philippines, magdadala ako ng ganito. Ito may mas malaki. Lotus flower design din siya. But of course, this is... Uy, it's only 25 bahts. Plastic siya. Pero cute, diba? Ginagamit nila to pang offer. Mas malaki pero yung size difference very big pero maliit lang yung difference ng price. Okay. Ayan. For offerings din to. I'm not entirely sure kung anong nilalagay dito. This is 25 bahts. Maybe water? Hindi ko sure talaga. Tanong ko na lang next time. Tapos ito rin. Maybe water. Or flowers. Offering. Okay. Other things. Curious. Ito pa. Meron din to. Ito. Ano pa ba? So, ito. Yung ginagawa nila dito, naglalagay sila ng mga designs like here, paikot. Bali pinaka-base siya for something that they are going to build. Mga hindi flowers parang paper. I don't know what you call it, pero parang nilalagay nila ng parang paper design dito, paikot. Yun, that's what they do. Other things curious. This one. Parang payong. Ang cute. Ayan. 25. Elephant. So cute. Same thing. Different versions. Ito yung mga bigger ones nila. Ayan. Nice, diba? Very nice.
Made of plastic lang siya, pero maganda siyang tingnan. Little candle, so cute. Yeah. What's this? Kandila din. Ayan. Ito alam ko to. Bale, nilalagyan nila to ng offering para dalhin sa temple din. Food, snacks. Yan. Baba. Itong kahoy na to, I have got no idea what this is. Sinusunog, I don't know. Maybe. No idea. Okay. Siyempre. Mukhang insenso. Pero mukhang incense, pero ang lalaki. Yep. So, ito na siya. Incense. Ito, panggawa ng papaya salad. Wood. Porcelain. Ewan ko lang kung papaya salad din ginagawa dito. Baka something else. Stone. Bigat siya. It's quite expensive din. 319 bahts. Ooh. Pero this will last you a lifetime. May ganito ako, ganitong size sa bahay. Cute naman itong chopping board na to. So, parang papasok ka lang, chopping board na bilog. Very common to sa mga homes nila yun. Chopping boards galore. Magkano to? 99 bahts. Ang ganda ng design, no? Bale, ano siya? Banig. Oo, pang picnic siguro. Ito ang liit. I don't know. Placemat siguro. Ang cute nga parang bag. Something that you can sit on. Something that you can carry around and sit on. Ayun. Okay. Nice. Ang cute naman ng pile of tables na to. 200 bahts. First time kong makakita neto nung Songkran. Bale, ilalagyan nila to ng water. Ganyan. Tapos, ito yung nasa harapan ni Buddha. Lagyan nila ng water, tapos nilagyan nila ng maliliit na flowers. Tapos, splash nila pa pag ano. Pangluto siya ng sticky rice. Ang ginagawa kasi natin sa Philippines, pinapabulakan natin. Here, we steam it. Hindi ito sombrero, though it looks like a Vietnamese hat. Dito mo ilalagay yung sticky rice. Medyo malalaki yung butas niya dito. Pang drain ng water yan. At the same time, dyan papasok yung steam para maluto yung sticky rice. So this is how it works. Lalagyan mo dito ng water. Pagkatapos, lagay mo to dito. Nahugasan mo na yung rice, bale. Ganyan. Tapos, dito mo siya lalagyan ng takip. So, pag nag-steam siya, maluluto yung rice dito. The result is, hindi masyadong kapit-kapit yung yung sticky rice. Like, if you boil it, medyo madali siyang paghiwalayan. So, that's how they do it here. So please watch out for part 2 of that video. Meanwhile, let's check out the Chinese New Year celebration in my school.
人海呀，茫茫啊，茫茫啊，随波逐流，浮沉沉。What is that? DJI Mini 2. Oh, okay, very nice. It's at your back. The dragon is there. There's the dragon. It's a video. เอาไม่บอก